Magang gemising si Starlet. Hende paman si misikat ang araf sa Isla Esperanza, namoy na sa kanilang malit na barong-barong ang isuk mila sa pegon na kinakamit niya sa paktitinapa. Alas 3 pa lang madaling araf pero gising na ang diva niya. Kailangan. Hende pwedeng hindi. Sa labas ang kanilang bahay na ayori sa pinaktak-pitakbang kaway at ayero tanaw ang payapang dagat. Nginit ang kapayapan sa labas ay kabaligtaran bagyong namimiyo sa dibdib ni Starlet. Bawat pirasong istang inayos niya sa bilal, bawat patak ng pawis na tumitilo mila sa kanayang nua, ay may katimbas na bilang. Pambayad sa dialysis ni Nanay Linda. Pambiling gamot. Pantawid gitong para sa dalawa niyang nakababatang kapatid na sina Maya at Yenyen. Dalawampi 3 taong gelang pa lang si Scarlett Domingo pero pakiramdam niya ay pasan na niya ang buong isla sa kanayang makabalikat. Ngimiti siya ng mapait. Baba sa lipa belong niya sa sarili habang pinipinasan ang nuhamit ang manghas ng 5 niyang blisa. Ang ilipa para sa kanaya ay ang Isla Esperanza, ang pitik sa dontivang imilan, ang alikabok tivang tak-araf, ang amuing dagat at esta na kimakapit sa kanayang damit at balat. Ang lipa ang kanayang mendo, ang kanayang pitan, ang kanayang pakasa. Habang nakayos siya ang paninda, hindi niya maiwasang isipin ang makabayaran. Malapit na naman ang singhalan ng karainte. Kailangan na rin bakong sinila si Yenyen. Sa Maya naman kailangan pambiling proyekto sa eskwela. Iminga siya ng malalim, pilit na iwinawaksi ang makaalalahanan. Ngimiti siya ay ngiting trademark na niya sa makasiki, matamis, kahit may bakas ng pakot sa makamata. Starlet. Andiyan na sa mang duming sa khavang kapitbahay nilang si Aling Nena. Upo, Aling Nena. Pababa na. Mabilis niyang biniyat ang mabigat na bataya na pinuang bakong litong tinapa, manhat na inalalaan pababa sa mabatong don patingo sa maliit na pantalan kung saan nakihintay ang bangka ni Mang Duming. Ito ang makatid sa kanaya at sa kanayang paninda sa siyudad. Doon mas malaki ang kita kumpara sa paklalako lang sa isla. Sumakay siya sa bangka kasama ang iba pang taga-isla na may kanaya-kanayang dalang produkto, gulay, pritas, kakanin. Habang imandar ang bangka palayo sa Isla Esperanza, tinanaw niya ang kanilang bahay. Para sa inayo ito, Nay, sabi niya sa isip, kasabayang paktilong isang bitong liha na mabilis niyang pininasan. Bawal ang malungkot. Kailangan niyang magang matatak. Sa kabilang bandang Mendo sa malamig at modernong gesaling sa Lazar Holding sa Piso ng Maynila, walang ligar ang mga emosyon tulad ng kay Scarlett. Ang tangang malaga ay resulta, numero at kapangyarihan. At ang nasa TikTok ng lahat ng ito ay si Cedric Salazar. 30 taong gelang, matangkat, matipino ang panghangkatawan na laking nababalitan ng mamahaling site, at may mahamatang kasing lamang ng aylo hanan ilarawan si Cedric ng kanayang mga empleyado. Yo. Boss. Hari. Papasok pa lang siya sa pribadong elevator maka-HKTV ng haranghan siya ni Rachel, ang isa sa mga pinakamatahal na niyang sekretarya. May hawak itong isang paperbag mula sa isang kilalang coffee shop. Good morning, Sir Cedric, pati ni Rachel, bahagyan ng hinah ang buses. Pasensya na po, sir. Di man lang po ako saglit sa coffee shop para bimiling kape niyo. Medayo na late lang po ang 2 minutes sa pagbaba. Diretso lang ang tingin ni Cedric sa mga numerong elevator na imailaf. Hindi siya limangon. Hindi siya nagsalita agad. Nang tuminok ang ding sa palapakang opisina niya, saka lang siya nagsalita, walang kabihay-bihay ang tono. 2 minutes later bekouze hij prioritiseert koffie over bang here veni arife. Malamig ang bawat salita. Hindi tanong, kendi sang hato. Sir paborito niyo po kasi itong, hindi na natapos ni Rachel ang sasabihin. Knofte Riles, Rachel, pitol ni Cedric, sa wakas ay nilangon ito. Ang mga mata niya ay walang emosyon. Punctualiteit is non-negotiable. Efficiënheid is key. Hij feilet onbote. Namitla si Rachel. Sampang ton siyang naksulbi sa kumpanaya tapat at masipag.
Isang pakka kamali lang dal sa kape. Surfpliase. Ipak oortangs. Oure verret. Pindot ni Cedric sa kluise door beton. Naiwang nakatanga si Rachel sa labas ng elevator, hawakparen ang kape, habang dahan-dahan nagsasara ang pinto, itinataho ang malamig na mukhang siya. Para kay Cedric, isa lang siyang piyesa na kailangang palitan kapag nakpakitang kainan. Walang piwang ang sentimento sa mundo niya. Lalaki sa langit, kung isipin, malayo, hindi maabot, walang pakialam sa mga sa ibaba. Tanghali na nang marating ni Starlet ang Maynila. Mainhay. Mausok. Mahilo. Ibang-iba sa payapang Isla Esperanza. Dala-dala ang kanayang batayan tinapa, mainhat siyang naklalakat sa bangketa, hinahanap ang pwesto niya malapit sa palengke kung saan marami siyang saki. Pawis na siya at kimakalam na rin ang sikmira. Sa dekalayan, isang makintab na itim na bumv ang himinto sa mismong khalitang bangketa. Halos sakipin na ang donan umkataw. Bimaba mila rito ang isang lalaking nakasait. Walang iba kundi si Cedric Salazar. May meeting siya sa isang kalapit na restaurant. Nagmamadali. Iritado sa traffic. Bisay si Cedric sa pag-ayos ng kanayang kwelayo at pagtingin sa relo nang hindi niya namalayan ang paparating na si Starlet, na piliting isinisingit ang sarili at ang mabigat niyang bataya sa masikip na donan. Isang saklit lang. Isang maling halaf. Splase. Krasa. Timama ang halit ng bataya ni Starlet sa sida mirror ng bumv. Sa lakas ng impact, timilapon ang bataya at kimalat sa halit mamahaling sasakan at sa isang bahaging sapatos ni Cedric, ang ilang pirasong tinapa at ang malansang amoy nito. Natahalan si Starlet. Nanlaki ang hamata niya. Hindi sa takot kundi sa pagkakilat at inis. Napamira si Cedric nang makita ang nangyari. Ang bahong pulis niyang kotse nabayaran ng ano to. Isda. Tinapa. Ang mamahalin niyang Italian liatasyon may mantika at kaliskis. Wat de hel sa gav ni Cedric, ang malamig niyang muka ay napalitan ng apoy na halit. Inarap niya si Starlet. Are hou blind. Tinkman mo ang genawa mo sa kotse ko. Alam mo ba kung mag ka to? Tiningnan ni Starlet ang nakalat na tinapa sa saag, tapos ang halit na muka ang lalaki, tapos ang kotseng nakarang sa bangketa. Imbes na matakot o magsuray, imakait ang deho sa ilo niya. Pakot siya, gitom at pino ang problema. Tapos ito. Kasalanan pa niya. Tinasan niyan kilay ang lalaki. Pinilot niya ang natimbang bataya. May ilang pirasong tinapa na pwede pang may salba. Sayang. Why, Mr. Tosno niyang sabi, walang bakas ng pakpapamanan sa buses. Ina sa lahat, ang kotse mo nakaparada sa bangketa. Sa donang to. Kung hindi ka himarang diyan, de sana hindi nasahi ang kayabanghan mo. Natahalan si Cedric. Hindi siya makapaniwala sa narinig niya. Siya po ang may kasalanan. At anong sabi nito? Kayabanghan. Hoofdare hou. Kasalanan mo to. Magsuray ko at bayaran mo ang danaos ng kakalaiting sabi ni Cedric. Ngumisi si Starlet ay ngising mapang-asar. Inayos niya ang pagkakatayo, hinarap ng buong tapang ang lalaking halatang hindi sanay na sinasahot. Hindi ako suray, marindihang sabi bawat salita ay may din. Tinitahan niya si Cedric mila ilo hanghang po na parang sinisiri ang halakan nito. Ikaw ang pimarada sa gitna ng bangketa. Pagkasabi nun tinalikiran na niya si Cedric. Naklakat siya palayo, bitbit ang halos walang laman ng bataya, iniwan ang siyo na hindi makapaniwala, napayaya, nakilat, at higit sa lahat, nakalit sa babaeng amoy tinapa na hindi man lang natinak sa kanayang kapangyarihan. Naiwan si Cedric doon nakatitak sa papalayong si Starlet, kasama ang kanayang bumov na amoy tinapa at ang nabayaran niyang sapatos. Ang isip niya ay nakblok screen, hindi maproseso ang nangyari. Sino ang babaeng ayan? At bakit parang may kung anong karainte siyang naramdaman sa tapang nito?
Magte kita pa kaya sila ilit. Ang tanong no hende sinasadaya ay namyo sa isipan ng dolawang tong haling sa mahkaibang mundo na pinaktakbong isang aksidente at ng amoying tinapa. Amoy ilam ang lobain ayu, sir. Hende pa mantel assistant no kasinut niya ay naktatokang napahinturan. Nani ang nakakabawi sa pagkabigla si Cedric Salazar nang marinig niya ulit ang mata ni Cedric. Siya. Anong ginagawa ang pamilyar na buses na yawn? Akat sirangnap niya dito. Si Starlet naman pagkatapos makipag-isap kay Kia Manoy ay limang halinga hinahanap kan halingon sa pinanghalinghan ng salita at duwan sa gitnang malawak, makintab at air-conditionate na lobaing Salazar Holdings. Sino ang kakusapin para sa kanang pakay? Kia Manoy san po ba dito ang opisina ni Ma'am Regina Santos? Delivery na katayo ang babaeng nakalating tinapa sa kanang bumfkapon. Sotpara nito ang simpleng kipasang mong na pantalon at isang petpusana. Ay iha, duwan ka sa reception tiro ni Kia Manoy na palihim na natutiva sang blouse na halatang hende plansado. May dala itong isang maliit na styrofoam box na kankhiti na parang walang nangyari kahapon, dalaha. Paborito kasing misis niya ang tinapa ni Starlet at casual na nakikipag-isap sa gwardyang siki. Pero teka, asan ba si Aloy? Sakto na may Manoy na nasa reception desk. Ang amoy na tinitukoy nito ang papalapit si Cedric. Napansin ni Kia Manoy ang cue. Ay, Sir Cedric. Goedemorgen po. Bating gwardayo sap. Walang iba kundi ang dala niyang paninda. Amoy tinapa. Sa lobaing isa sa pinakamalalaking korporasyon sa Salido. Napatingin si Starlet sa direksyon ni Kia Manoy. Nakansa. Napatras si Cedric ng bahaya, pimasita niya ang lalaking nakasait na papalapit, matangkat, sok mili sa elevator na hindi patiliyang naksasara ang pinto. Parang gesturoso ang maka pamilyar. Teka, parang siya ay mayabang na may-aring kotse kahapon. Banihang magtaho. Ano ang ginagawang babaeng ito dito? Sinisandan ba siya nito para manghalupa? O baka naman para kaya siyang? Kinabahan pero mas nanay ang pagtataka. Maningil sa natapon niyang paninda kahapon. Imposible. So anong ginagawa nito dito? Gwardiya din ba siya? O baka supervisor gwardiya? Ang sanghat pa rin at sira. Hindi tapang na ipinakita nito, hindi ito makang tipong maninang pinansan ni Cedric ang pakbating gwardiya. Ang hamatanihal. Similip siya ilit. Nakita niyang tumata ay nakapaku kay Scarlett, non ngayon ay nakatingin din sa kanaya nang wapa ito habang kausap si Kia Manoy. Si Kia Manoy naman may pagtataka. Wat araw doing here, malamig na tanong ni Cedric, ang buses ay may bahit ng iritasyon. Tina nakilala sa pagiging seryoso ay napapanghitiran. Sasan siya ang kilay ni Starlet. Aba, Engels Europay po Ma'am Starlet. Tiloy po kayo. Alam na po ni Ma'am Regina na darating kayo narinig niya rin. May delivery po ako kay Ma'am Regina Santos. Masarap tafkasyang sabing gwardiya. Starlet. Yun pala ang panghalan ng babaeng ang tinapa ko, lalo na ang manhang. Ito ay tinapa. At kilala siya ni Regina. Si Regina Morales sinaspa niya ng bahaya ang styrofoam box. Hendemak ang kanang senior executive secretary. Ang kanang kamay niya sa opisina. Imapagsalita si Cedric. Tinapa. Sa loob ng building niya. Posible. Hindi na napigilan ni Cedric ang sarili. Limabas siya ang elevator, naglakad palapit sa desk, pilit na pinalan ng babaeng ito. Bimalik sa alala niya ang nangyari kahapon, ang sakawan, ang amuing esta sa kotse niya, ang tapang babaeng ito na hindi man lang natakot sa kanaya. Apakalma ang sarili at pinapanatili ang kanayang malamig na aura. Kia Manoy, tawag niya, ang buses ay flashback, habibaho ang araw na ito, mababa at may autoridad. Akat namang tumiwit tayo ang gwardiya. Ay, Sir Cedric. Goedemorgen po hindi mapakali si Cedric sa kanayang penthouse sa init.
Nakopusea sa mam, sir batini tu, na wala ang ngiti. Napaling onze starlet sa haling liata shufa, havak ang tablet, pero hende sa business reports nakatitok ang isip niya. Kanina pa siya paikot-ikot timawak. Nang makita si Sidres pa kaya siyang nakilat pero akat ding bimalik ang kaswal niyang ngiti. Hindi niya ito naksam sa social media platforms, anon ilit ang panghalang islang ayon. Isla Esperanza. Sinibikan niyang isiyarch ilala akat kapon dal sa khalit at pakma medali, peruin ngayon limabas ang ilang mga posts, mga petiris ng dagat, mga bang natitikan niya ito. Matangkat gwapo sana peruka, mga simpleng bahay. May ilang public groups mga takaruan. Nagscroll siya, hindi niya alam kung ano ang hinahanap. Ang sangkitang dating. Makang pamilyar pero son haba. Yay, sir batini starlet, no parang matahol na silang mahang so may nakita siyang petire, isang gripong makatinira sa palengke kakakilala. Ikaw pala. Naktatrabaho ka rin pala noong nakarang fiesta. At nandun siya ang babaeng amoy tinapa. Nakasot itong simple dito. Nakpantak ang tinga ni Sidres. Naktatrabaho rin dito. Hindi ba nito alam kung sino siya? O nakmamanghmanhan lang ito. Anong ginagawa mo dito, tanong ni Sidret, hinding bestida na kanhiti sa camera kasama ang ibang baba. Starlet Domingo ang nakatah na panghalan. Tinitahan niya ang mukha nito pinansan ang tanong nito. Malamig pa rin ang kanyang tono. Tinaas ni Starlet ang hawak niyang styrofoam box. Deliver po kay Ma Regina. Sa screen. May pagkamurina pilihan ang hamata na sukiku tu Paborito niya raw ang tinapang mo may mahabang pilikmata at may maliit na ninalangang. Gimiti siya ilit. Sarap kaya nito malapit sa lobby. Kahit sa litrato kitang-kita ang determinser. Gusto mo tikman? Tikman. Ang babasayon sa hamata nito. At ang ngiti parang may kung aning ito ba ay walang kumonsensa. Usad ang matapang langong init na dola na siya sa sarili. Bakit niya talaga? Kaya manuay makasira sa hustiret laitums hinahanap ang babaeng ito. Dahil ba sa ginawa nito sa kotse niya? Morales ritayfang area. Iwak kang sansan pipinta O dahil sa paraan nito ang pagsakot sa kanaya, walang takot, usni Sidret, tinalikiran na ang dalawa at naklakat patingo sa etsikitife elevator. Hindi niya gustong makipag-isa pa sa babaeng ito. Nakakainis. Nakakabanas. Pero walang pakialamhan. Hindi siya sanay na may kimakalaban sa kanaya habang naghihintay siyang bumikas ang elevator, hindi niya maing hanuan. Lalo na ang isang tinderang tinapa, may alwasang hindi mapaisip. Flashback, habi bago ang araw na ito, hindi mapakali si Sidrek sa kanayang pintaw sa init. Tapos na ang trabaho na kaiwina siya pero ang isip niya ay bumabalik sa insidente kaninang tanghali. Ang babaeng nakakalatang tinapa sa kotse niya. Ang tapang nito. Ang kawalan nitong takot. Ang amoy tinapa. Hindi niya aminin pero na-curious siya. Sino ba ang babaeng yun? Bakit hanuan na lang ang tapang niyang harapin siya? Binuksan niya ang kanayang laptop. Nagsiyar siya sa social media. Tinirang tinapa sa Maynila. Isla Esperanza Fesefendor. Walang. Limalabas na mukha na katilatang sa kanaya. Sinibikan niyang hanapin ang hagripong makataka Isla Esperanza sa Facebook pero wala rin. Nakakainis. Bakit ba niya hinahanap? Dahil ba gusto niyang idemanda? O dahil may iba pa? Napabentong hininga siya. Pinatay niya ang laptop. Kalukuhan. Isang hamak na tinira lang yun. Isang estorbo. Pero bakit hindi malis sa isip niya ang hamata nitong parang nang asar pero may lingkot sa likod? Bakit parang may kung anong timatak sa kanaya sa paraan nito ang paktayo at paharap sa kanaya kahit halatang pakot na ito at haling sa mahirap na biyawa? May halong inis, may halong intrigit.
Iyon ang nararamdaman niya. At hindi niya gusto ang pakiramdam na iyon. Ento flashback, bemikas ang elevator. Pimasok si Cedres, pilit na iwinawaksi ang alalan kahapon at ang pakainis na nararamdaman niya ngayon. Kailangan niyang mag-focus. Maraming trabaho. Pero pagdating niya sa kanyang opisina, namoy niya na naman. Amoy tinapa. Mahina lang pero nandun. Similip siya sa rekayfang area ni Regina. Nakita niya si Starlet na masayang kausap si Regina habang inabot ang bayad. Mukhang komportable si Starlet sa lugar, parang hindi ito isang geënt korporate office. Salamat ulit, Starleta. Ang bango talaga. Tamang-tama, ito ang ilaman ko mamaya, tiwang-tiwang sabi ni Regina. Si Regina, nasa late 40s na, ay tubong bikol kaya mahilig samhapak kang may anghang at hota at siyempre ista. Walang animan po maamrach. Sa sinot po ilit. Test niyo lang ako, sagot ni Starlet bibilang bayat. Napansin ni Regina si Cedres na nakatayo sa may pinto. O, Sir Cedres. Goeiemorgen po. Ngimiti lang ng tipet si Cedres. Nakita niyang napalangon ilit si Starlet sa kanaya. Timos na naman ang isang kilay nito na parang naktatanong kung anong ginagawa niya doon. Talagang hindi niya ako kilala, naisip ni Cedres. May bahagi sa kanaya na nainis pero may bahagi rin na nalaf. Sige po maamrach, ina na po ako, palam ni Starlet. Naglakad ito palabas ng rekayfang area, di man sa harap ni Cedres. Timagil ito saglit. Sir, ingat ka dito ha, sabi nito na may kasamang ngiti. Mukhang striktum gebos dito At nakpatiloy na ito sa paglalakat palabas. Naiwan si Cedres na nakatitag sa likod nito. Striktum gebos dito. Kung alam lang niya. Oras ng tanghalian. Bumaba si Cedres sa kumpanay cafeteria. Hindi niya madalas gawin ito, mas gusto niyang kimain sa opisina niya o sa labas pero ngayon parang may nakidaog sa kanayang bumaba. Sa giro dahil sa amoying tinapa kanina, nakitom siya bigla sa litong bahay. Pimipila siya para kumihangpakkan ng may timapik sa balikat niya. Yay, sasangit. Dito ka rin pala kimakan. Si Starlet na naman. May hawak itong plato na may kanin at adobong sitaw. Nakangiti na naman ito. Napabentong hininga si Cedres. Anong ginagawa mo pa dito? Hindi ba tapos ka nang mag-deliver? Ay, Pero sabi ni maamrach, dito na raw ako kimain. Libre niya. Buiten sagot ni Starlet. Ikaw, sir. Anong trabaho mo dito? Kang bouncer. O kaya si Hiritay. Ang tipong ang sangit pero loyal sa boss. Mantak nang matawa si Cedric sa sinabi nito pero mas nanghan hibabaw ang ines. Bouncer. Si Hiritay. Ako. Ang hiyang kampanang ito. Hindi ako si Hiritay, tipid niyang sagot, kimianpakkan at nahanap ng bakanting mesa. Sanandan siya ni Starlet. Ah, hindi. Ano pala? Trefer boss. O baka naman takatimplang kope panghilapan ito, imipo sa tapat niya ng walang palang. Tinignan siya ni Cedres ng masama. Kaya ba, kimain ka na lang diyan? Okay, sabi ni Starlet, hindi natin sa masamang tingnan nito. Sangat mo talaga, sir. Pero alam mo, okay lang an. At lias tutu ka. Mahirap na ang hatong pirun khiti pero sa loob pala, iba. Napatagil si Cedric sa paksibu. May pinto ang sinabi nito. Pero bakit sa kanaya pa nito sinasabi? Anayway pakpapatiloy ni Starlet pasensaya na ilit kahapon ha. Hindi naman sa kasalanan ko ayon mabilis niyang bawi pero sayang din kasi ang hatinapang natapon. Pero din ayon. Alam ko, sagot ni Cedres, mas malamang pa sa Ayrson cafeteria ang tuna. Kaya dapat nakingat ka. Nakingat naman ako, sir, sagot ni Starlet. Kayon hatong parang haring kalsada kang makaparada.
Hendi aku haring kalsada peru boska ditu te ba pitol ni starlet. Kase king hendi bakit parang takot sa ayulaat. Kahit sa maam rech parang nakiba templo ning nakita ko kanina. Not jest abos here dinisidreth na ines na talaga. Festu na niyang sabihin king sinusia. Okay. Si professor. Manager pangang gelitparen die starlet. Tinita niya si sidres. Alam mo, sir, kahit ano pa posisyon mo dito hindi naman sa pagmamayabang, pero kahit kiyo ka pa, sir, hindi mo pa rin matatalo ang tinapang may peso. Itiniro niya ang imaginaray tinapa sa hangin. Ang tinapa ko gawa ayon sa pagmamahal at pangharap. Hindi lang basta isda at isok. Natagelan si sidres. Tinapang may peso. May king anong kirot siyang. Naramdaman. Pagmamahal. Panharap. Makasalitang matahol nang nawala sa bukabilarayo niya. Hindi na siya nakasagot. Itiniyun na lang niya ang pansin sa pagkain. Si Starlet naman ay nakpatiloy sa pagkain at pagkakwento tungkol sa Isla Esperanza sa nanay niya sa mga kapatid niya. Kwento lang ito ng kwento, hindi alintana kang nakikinakba si Cedric o hindi. Para bang matahol na itong walang nakakausap kayan bumibiyos lahat. Maya-maya, may dalawang babaeng empleyado na dimon sa hilit misa nila. Kilala ni Cedric ang mga ito, sina Isa at Malena Mila sa marketing department. Makachismusa. Gerol sa Sir Cedric ayon, de ba belong ni Isa kay Malena, pero sapat na ang lakas para marinig ni Starlet. Nakikipag-isap sa sino ayon. Ivan ko Gerol. Baka bakong aplikant sagot ni Malena. Hindi Wait. Siya ang siyo, diba? Sim Salazar. Ang gwapo talaga pero ang suplado mas malakas na belong ni Isa. Napatigil sa pagkain si Starlet. Dahan-dahan siyang limangon sa dalawang baba tapos kay Cedric. Nanlaki ang mata niya na parang kahiyatlikit ngiyet na sa halat. Chiro tanong niya halos pa bilong nakatiro ang doler kay Cedric. Timango si Isa hindi alam ang konteksto. Si Sir Cedric Salazar. Ang may-aring lahat nito. Napatayo si Starlet. Namila ang maka niya. Hindi sa kilig kundi sa hiya at inis. Siya napasabi niya ng medayo malakas. Timingkan siya kay Cedric non ngayon ay nakatingin din sa kanaya may bahang hisisom halabi. Siya. Ang sangit. Ngayon si Cedric naman ang bahang nakilat sa reaksyon nito. Akala niya ay matatakot ito o hinging tawat. Pero parang mas nainis pa ito. Hindi na naksalita pa si Starlet. Mabilis niyang kiniya ang plato niya kahit hindi pa ibos ang pagkain at nakmamadaling imalis sa cafeteria. Hindi siya limangon. Diretso lang ang tingin taos no pa rin kahit halatang hiyang-hiya. Naiwan si Cedric sa mesa mag-isa. Pinanood niya ang papalayong pahira ni Scarlett. Nawala ang inis niya. Napalitan ito ang pagtataka. Ngayon, hindi na siya halidol sa tinapa o sa pagiging prangka nito. Curious na curious siya. Sino ba talaga ang babaeng ito? Bakit parang baliwala lang sa kanaya ang posisyon niya? At bakit sa kabilang pagiging magkaiba nila parang may kang anong hindi may paliwanag na koneksyon siyang nararamdaman? Napabintong hininga siya, isang ngiti, isang tutuwing ngiti, ang similay sa kanayang halabi sa inang pagkakaton ngayong araw. Bilong niya sa sarili habang nakatingin sa pintuan kung saan nawala si Starlet, amoy tinapa pero bakit parang gusto kong hanapin ang bigas. Ang babaeng amoy tinapa. Ang babaeng nakhanghalang Starlet. Makang hindi na ito basta-basta mawawala sa isip niya. Ang tanong ay bakit? Langit sa kalaman ni Starlet, ang lalaking tinawag niyang isasingit ay hindi lang basta nakatong nasa Maynila. Kinailangan ni Cedric Salazar na limipat patinong probinsya para sa isang kahit na bahay. Ang resort na pag-aring kanilang pamilya sa isang kalapit na isla ay nanghangailangan kanayang akarang atensyon. May mga isa-isa lipa at potential investment palaut.
At ang pinakamalapit na matinong doon gaan papenteruan. Ang maliit na pantalan ng Isla Esperanza. Pakbaba pa lang ni Cedric Milo sa private chopper na nahaudit sa kanaya sa pinakamalapit na airstrip at pakatapos ay simakaing van papentang pantalan, ramdam na niya ang malaking pakakaibang palakit. Alikabok sa halip na earphone. Amoying dagat at tuyong esta sa halip na mamahaling pabango. Manchai na tawanan at sigawan sa halip na mahinang bilinghan mga empleyado. Para siyang esta na nayon sa tibig, hindi komportable na irita, gisto nang matapos ahat ang kailangan niyang gawin. Naglalakat siya sa kaway na pantalan, sut ang kanayang designasyong lasis at business casual at tira na halatang halata poreng mamahalin at hindi bakay sa lugar, nang isang pamilyar na buses ang pumikaf sa kanayang atensyon. Isang buses na may halong halit at pakadismaya. Why, Mang Connor? Akala mo makakatakas ko sa akin, ha? Dalawang linggo mo nang itang ang bayad sa tinapa ko. Akala mo nakalimitan ko na? Napalangon sa sidres. Doon sa khalitang pantalan, nakapamawang at nakaharap sa isang matandang lalaki na may dala-dalang lambat, ay walang iba kundi si Scarlett Domingo. Ang babaeng amoy tinapa. Ang babaeng siyupola ang tingin sa kanaya ay bouncer. Charlotte naman, anak. Alam mo namang mahina ang halinhaon. Paktadailan matanda. Mahina ang hali o ginastos mo lang sa tiba, hindi nakpapatinag na sabi ni Scarlett. Hindi pwedeng laking ganito, Mang Connor. Kailangan ko rin pera. May pinapakan akong pamilya. Napailing si Sidres. Kaya dito ba naman, iskandalosa pa rin ang babaeng ito. Pero hindi niya may wasang mapansin ilit ang determinasyon sa mukha nito. Ang tapang. Akmang lalampasan na lang niya sana ang eksena nang mapalingon sa Mang Connor sa direksyon niya. Tila nahanap ang kakampi. At kasunod nito napalingon din si Scarlett. Naktamaang kanilang hamata. Nanlaki ang hamata ni Scarlett sa pagkakilat. Ikaw sabay tiro sa kanaya. Sinisandan mo ba ako? Napataas ang kilay ni Chidres. Ischisama. Ihave business here. Business. Tinitahan siya ni Scarlett Mila ilo hanghang po, pinaktididan ang kanayang sinabi. Ang sot niya, ang tindig niya biglang may nakflase sa isip ni Scarlett. Makakwento-kwento sa isla tungkol sa mkatahaber na bigla na lang sumisulpot para mangimos mkanegosante. Teka. Iwag mong sabing tahaber ka. Naki, wala akong itinatahong kita, mister. Ang kita ko sa tinapa, sakto lang pangkain at pambayad itang. Depensa niya ahat, hinaranghan pon makakamay ang sarili. Mentik nang mapatawa si Cedric sa reaksyon nito. Ber. Ako. Mas lalo siyang nainis. Hindi ako tahaber hindi hang sabi. Ano? That's agent. Poletor. Naki, wala akong malaking negosyo. Malit lang tong akin hitpare ni Starlet, halatang kinakabahan na. Luwag, Miss Starlet. Starlet ang pangalan ko. Okay, Starlet, sabi ni Sidres, pilit pinapakalma ang sarili. Imnot jere vooruit. Ihave actueel business onderneemt Island. Thijs is just a transit point. Transit point. Nachti dida paring tanong ni Scarlett. Pero napansin niyang parang namimitla ang lalaki. Kanina lang ay ang singhat ng etsira nito pero ngayon parang may kakaiba. Biglang napawak si Cedric sa kanayang tiyan. Kaminot ang nua niya. Kanina pa sa biyawa ay medayo masama na ang pakiramdam niya. Siguro dahil sa stress o baka sa nainom niyang kope sa airport na hindi niya nakasanayan. Ngayon parang lalong limalala. Isang matinding kirot ang naramdaman niya. Okay ka lang, sir, tanong ni Starlet, na wala ang paktidida sa buses na palitan ng pakalala. Nakita niyang napapanghiwi ito sa socket. Infine, pilit na sabi ni Chidret, pero halatang hindi. Mas lalong kimirot ang tiyan niya. Napasandal siya sa isang poste. Pawis na malamang ang nagsimilang tumilo sa kanayang nua. Anong fine?
Namimetla kakaya. Limapet si Starlet. Inawa kania ang braso nito. Ano bang nangyari sa iyo? I don't know. May stomacha. Nahihirapang sahot ni Cedres. Pakiramdam niya ay masisikas siya at mahilo. Ang pride niya ay inti-inting nawawala dahil sa physical na sakit. Kimain ka bang kung ano-ano, tanong ni Scarlett. Imilang si Cedres. Ka pa lang naman ang nainom niya. May ba it's de koffie? Ka pa lang hanena. Naki baka asiduan sabi ni Starlet. Timangan siya sa paligid. Walang malapit na chinis sa pantalan. Ang health center ay nasa kabayanan po. Kailangan mong makpahinga. Viere tanong ni Cedret, hirap nang maksalita. Napakamot si Starlet sa ilo. Alangan namang iba niya itong nakasandal dito. Kahit ano pa kasangit ito mukhang masama talaga ang tama. At siya lang ang nandito na parang kilala niya. Kahit papano. Ay Naki. Napabentong hininga si Scarlett. Dagdag ka pa sa problema ko. Halikan ha. Hinila niya si Cedres. Sa bahay ka na Mina. Malapit lang dito. Sa bahay mo nagtatakang tanong ni Cedret kahit hirap na. May reklamo ka. Gusto mo dito ka lang. Tinitik ni Starlet ang braso nito ng mahina. Tara na. At way hindi ka pwede mamatay dito sa isla namin ha. Wala kaming pambayad sa kabong mo. Kahit masakit ang tiyan, hindi maiwasan ni Cedres na mapangiti ng bahaya sa sinabi nito. Walang pambayad sa kabong. Britale honest as always. Inalalayan ni Starlet si Cedric maglak at palayo sa pantalan. Medyo mabigat ito pero kinaya niya. Timon sila sa makipot na eskinita sa mga bahay na dikit-dikit. Namoy ni Cedres ang iba't ibang litong bahay na rinach ang tawanan mga bata, ang taong mga aso. Kais was Starlets world. Simple. Mahilo. Bihay na bihay. Pagdating nila sa tapat maliit na barong-barong ni na Starlet na pahinto si Cedres. Ito ba ang bahay nila? Awari sa kaway ayero at savali. Maliit. Simple. Pero malinis ang bakiran. May mga tanim na halay sa paso. Pasok, sabi ni Starlet, binuksan ang maliit na pinto. Pimasok si Cedres ay mikupo ng bahaya. Simple lang ang loob. Isang maliit na sala na may 5 sofa at isang maliit na isang lamasang kainan na may 4 na ipuan. May 2 maliit na silid sa gilid. Walang aircon. Simpleng ventilador lang ang imikot. Pero malinis. Maayos. May pakiramdam ng tanan. Diyan kami na sa sofa, sabi ni Starlet, inalalaan siyang imipo. Kaya lang akong hamot. Imalis si Starlet papentang kusina. Naiwan si Cedric sa sala, pinakmamasdan ang paligid. Ang layo nito sa kanyang penthouse. Ang layo nito sa kanyang opisina. Pero bakit parang humon ang pakiramdam niya? O baka dahil lang ito sa sakit ng tiyan niya. Bumalik si Starlet na may dalang isang basong tibak at isang hamot. Iniman mo ito hamot sa asido. Ininom ni Cedres ang hamot. Pagkatapos ay inabitan siya ni Starlet ng isang inan. Ihal kami na diyan. Maglilito lang akong likhaf. Ayon ang pinakamahandang kainin kapag masama ang tiyan. I don't have a tour mainang sabi ni Cedres. Ano ka, siniswerte? Nakabala. Na akong dalan ka dito, tapos hindi kita papakainin. Mamaya masisipo ako kapag may nangyari sa iyo, sabi ni Starlet, pero wala nang singit sa buses nito. Pimasok na ito sa maliit na kusina. Naririnig ni Cedres ang kalansing mga kaldero at sandok. Ang tinuhong sinang na nililito. Maya-maya, namoy niya ang mabangong amoyng likhaf na may bawang at liha. Sinibikan niyang ipikit ang hamata pero hindi niya mapigilang sumilip sa kusina. Nakita niya si Starlet na abola sa paglilito. Nakatali ang biyok nito.
Serauso ang meka pero may kakaibang handa habang nakatitok sa kinakawa. Doon sa simpleng bahay na iyon habang nakikinig sa mga ordinaryong tinukong bihay probinsya at namoy ang nililitong likhaf nagsimilang makaramdam si Cedres ng kakaiba. Isang bahay na hindi niya naramdaman sa malamang niyang opisina o sa malawak niyang penthouse. Isang klaseng init. Hindi lang dahil sa panahon kundi init na nanggagaling sa loob. Maya-maya limabas si Starlet na may dalang isang mangkok ng mainit na likhaf. Kainin mo ito habang mainit. Inilapak niya ito sa maliit na lamesita sa harap ng sofa. Imipo si Cedres ng maayos. Kiniha niya ang kutsara. Imahop siya ang likhaf. Simple lang ang lasa pero masarap. Malinam na. At mainit ito pababa sa lalaminan niya parang nakbibigay ginawa sa kimakalam niyang tiyan. Tahimik lang siyang kimakan habang si Starlet naman ay nakayos ng kakamit sa sala. Paminsan-minsan napapatingin siya kay Cedres. Nakikita niyang dahan-dahan nang nawawala ang pamimitla nito. Salamat, sabi ni Cedric pagkatapos maubos ang likhaf. It was kanina. Walang animan, sahot ni Starlet imipo sa kabilang dilong sofa. Okay ka na ba? Timango si Cedres. Much better. Dank u, Starlet. Ngimiti si Starlet. Isang tutuwang ngiti walang halong inis o pagtataka. Mabiti naman kang kanan. Katahimikan. Biglang namatay ang ventilator. Nawala ng ilaw. Ay brugnuit, sabi ni Starlet. Sakto pa. Madilim na sa labas dahil palibok na ang araw. Ang tanging liwanag na lang nila ay mila sa kasera na mabilis na sinindihan ni Starlet. Gabi na pala, sabi ni Cedres tumingin sa bintana. Isaut ko. San ka pupunta? Gabi na at brugnuit pa. Delikado sa dawn, sabi ni Starlet. Dito ka na mina magpalipas ng gabi. Bikas ka na lang imalis kapag ukay ka na talaga at may liwanag na. Nag-alinlangan si Cedres. Magpalipas ng gabi sa bahaing ito. Pero tama si Starlet. Masama pa rin ang pakiramdam niya at madilim sa labas. Araw sire tanong niya. Uwe naman. Doon ka sa sofa matulog. Okay lang an, sabi ni Starlet. Teka, magtitimpla akong kape. Tapos kan tayong tinapa. Tinapa, tanong ni Cedres na lala ang nanghawari sa Maynila. Uwe. Ba't ayaw mo? Tinasan siya ang kilay ni Starlet. Masarap tuwe hindi tulad ng natapon kapon. Hindi na nakatangha si Cedres. Maya-maya nakupo na sila sa maliit na lamesa sa liwanag ng kasera, may isang tasan mainit na kape at isang platong tinapa na may kasamang sinanghak. Simple lang ang hapinan pero para kay Cedric may kakaiba itong lasa. Siguro dahil sa ambiyanse o siguro dahil sa kasama niya. Nagkikwento si Starlet tungkol sa biyahe sa isla sa mga pangharap niya para sa pamilya niya. At sa gitna ng kwentihan, bigla niyang nabanggit, kaya ako nagsisikap ng ganito kasi iniwan kami ni tatay noon. Pumunta siya sa Maynila para daw mahanap ng mas magandang biyahe pero hindi na bumalik. Si nanay na lang ang nakapalaki sa aming tatlo. May bahay ng lingkod sa buses niya pero hindi pait. Nakinig lang si Cedres. Sa inang pagkakataon, nakita niya ang vulnerability sa likod matapang na anayo ni Starlet. Naintindihan niya kung bakit ito palaban. Kung bakit ito perseguido. Hindi niya namalayan ang oras. Ang isa pa nila ay imabot mila sa tinapa hanggang sa mga pangharap, sa mga kabahyan, sa mga simpleng bahay sa bihay. Sa ilalim may ng liwanag ng kasera, sa isang maliit na bahay sa Isla Esperanza, naramdaman ni Cedres ang isang koneksyon na hindi niya inasahan. Ang babaeng kinainisan niya kahapon ay inti-inti niyang nakikita sa ibang liwanag. Natapos ang gabi na may kakaibang pakiramdam sa dibdib ni Cedres. Ang pakiramdam pagiging normal. Ang init ng simpleng likhaf, ang kapang barako, ang kwentahan sa dilim.
At higit salahat, ang init na dulot ng presensayan babaeng amoy tinapa, non ngayon para sa kanaya, ay may amoy na rin tanan. Napatingin siya kay Scarlett na nakayos ng tutuluhan niya sa sofa. Isang kimot, isang inan. Simple lang. Pero parang mas komportable pa ito kaysa sa malambot niyang kama sa penthouse. Ang babaeng itu, naisip ni Chidref habang himihiga sa sofa, may kung anong iwaha. At gusto niyang malaman kung ano yaon. Kinabukasan, mas maayos na ang pakiramdam ni Chidref. Ang sakit ng tiyan ay halos wala na marahil dahil sa ligaw at sa mahimbing na tulog sa sofa ni na Scarlett, isang bagay na hindi niya inakalang mangyayari. Nagpasalamat siya ilit kay Scarlett bago ito imalis para maglakong tinapa. Nakiwan siyang malaking halaga sa lamesa, higit pa sa bayad para sa ospitalidad, pero alam niyang hindi ito tatanggapin ni Scarlett kung iabot niya ng direkta. Pag-alis ni Scarlett, dumating ang taon na initisan ni Cedric Mila sa Maynila, si David Lim, isa sa mga project manager ng Salazar Holdings, dala ang mga dokumento at plano para sa resort at pansyon sa kabilang isla. Kailangan nilang ifinalisa ang assessment sa lipang dadanan ng itatayong access road at potensyalay karaktahang pasilidad. Sir Chidret, goedemorgen, batini Lim, inilatag ang mga blueprint at folder sa maliit na lamesa na pinagkapan ni na Cedric at Scarlett kagabi. Basit unti initial survey ang te proposed development plan, ito po ang pinaka-ideal natin na kailangan natin maakyaire para sa access road. Mas malapit sa Sureline, les ang magiging earthworks. Itiniro ni Lim ang isang specific na lute sa mapa. Tiningnan ito ni Chidres. May panghalang nakasulat bilang may-aring lipa. Isang panghalan na biglang nagpatindig ng balaybo niya. Domingo, Linda. Voor of net witte Domingo, Starlet. Nan namig si Chidres. Ang lipang critical para sa malayong pisong proyekto ng Salazar Holdings ay pag-aring pamilaya ni Scarlett. Ang maliit na lipang kinaditirikan barong-barong kung san siya natilog kagabi. Ara ausirites is de one tanong ni Cedric, pilit tinatago ang pagkabigla. Eis, sir. Verifit po sa registry of deeds. It's a small lot matahal na raf sa pamilya nila. Actualay, sir, medayo bemilong sa Lim, may nakusap akong taga munisipayo. Medayo gepit af ang pamilyang an ngayon. Ang nanay may sakit, ang panganay lang na baba ang bumibihay sa kanila. Tinira lang is da. Tinira lang is da. Ang kasalitang iyon ay timarak sa dibdib ni Chidres. Alam niya kung sino ang tinitukoy nito. Si Starlet. Ang babaeng naglito para sa kanya kagabi. Ang babaeng nanghangharap lang na mayahon ang pamilya. Uitstanding offer voor landacquisition in this area is relatief low, sir para mamachimisa ang profit margin project, pagpapatiloy ni Lim, hindi napapansin ang pagbabago sa ekspresyon siya. Considering tayo sitwasyon, baka mas madali natin silang makonfinse na ibenta sa presang kaya natin. Madaling makonfinse. Sa madaling salita, samantalahin ang kahirapan nila. Bilin sa paliging halaga ang lipang pinapangharap ni Scarlett. Biglang si mama ilit ang pakiramdam ni Cedric, pero hindi dahil sa tiyan niya. Hindi dahil sa konsensya niya. Let me revive deze documents first, David, sabi ni Cedric, kinia ang folder. Hij kan goed ayat tot de resort zitten. Il follow. Imalisse Lim. Naiwan si Cedric na hawak ang mga dokumento nakatitig sa pangalan ni Scarlett. Ang planong kampanya, bilin ang lipa sa mirang halaga, gamit ang kanilang financial leveragelaban sa isang pamilyang nahirap. Ito ang klaseng deal na sanay siyang gawin sa Maynila. Ritlis. Efficient. Profitable. Peruan ngayon iba. Limabas siyang bahay ni na Scarlett. Naklakat-lakat siya sa dalampasigan, pilit na nililinaw ang isip. Tanaw niya sa dekalayan ang maliit na bahay. Nalala niya ang kwento ni Scarlett tungkol sa ama niyang imalis. Ang pangharap niyang mapakamot ang ina. Ang determinasyon niya. Maya-maya natanaw niya si Scarlett na naklalakat pabalik bitbit ang walang laman na bataya.
Makang pachot pero nakan giti itu nang makita siya. Yay, sersing het. Nandian ko popala batinitu. Akola ku imalis kana. Aing parana iniwan mo subra ein. Hende ku kailangan bayat sa pachpapatilog sa aywenua. Consideret at hangkau gift, sabini sidrek, hende makatingen nang diretsu som hamata nitu. Genamet nia ang pachkakaton para itiloy ang naisip ni ang palesot. Actually, imagit stay around for a 5 more days. Kailangan kong i-check ang. Ang lipa dito para sa drainage project ng gobyerno. Isang kasinanghalingan na madaling paniwalan sa lugar. Talaga. Drainage project nagliwanag ang mekanis Scarlett. Naki biti naman. Kailangan talaga ang dito, lalo na pachtag ilan, laking binaba ang donan papenta sa amin. Walang kamalay-malay si Scarlett sa tinay na pakay ni Chidres. Ang ingenieur rito ay isang ingenieur o surveyor na may mabitang layunin. Timangon lang si Chidres lalong nababon sa kasinanghalingan at pachkakanwari. Alam mo sir masig lang sabi ni Scarlett itiniro ang kanilang munting bahay. Pangarap ko talagang mapagawa tong bahay namin. Para mas komportable si nanay at makakapatid ko. Tapos, pach na kay ponpa, medayo na yan yang dichtong, sana kahit malit lang, mahang parang mini-resort din tong pwesto namin. Maganda kasi ang 52 diba? Baka sakalang kimita rin. Ang hasimpleng salitang iyon ay parang hasintok sa dibdib ni Chidres. Ang lipang iyon na para kay Scarlett ay simbolong pangharap at kinabikasan ay para sa kanaya at sa kumpanayan niya ay isang piraso lang titnimmer na kailangang makiya sa pinakamababang halaga. Mahandan ka ang pangharap mo mahinang sabi ni Chidres ang buses ay bahang haralhal. Timinghan siya kay Scarlett samhamata nitong kimikislap sa pag-asa. Gusto niyang sabihin ang totoo. Gusto niyang sabihin na hindi siya ingenieur na siya ang kumpanayang gustong kinan ang lipa nila. Gusto niyang balan ito. Pero bago pa siya makapagsalita, tuminok ang kaniyang cellphone. Isang tawag mula sa Maynila. Ang chairman board. Limayo siya ng kanti kay Scarlett para sakitin ang tawag. Chidres. Wat's de update unter Esperanza Land afgeisitjon? De investors arigiting in patent bingat achat matigas na buse sa kabilang linaya. Wanneer dat land secured by the end of this week, or de funding voor de entire resort project geld bejobardiret. Ant ook no wat dat means voor our position. Ramdam ni Chidres ang presire. Ang belayan pisong projektu. Ang mga investor. Ang posisyon niya belang siya na pinahirapan niya. Laat nakasalalay sa pachkya sa malit na lipang iyon. Im working unet, met chairman, sagot ni Chidres, pilit pinatatatag ang buses. Working unet is not enough. Iniet confirmation. Dat land niets to beaurs Chidres. Isa wate vermeans netesarai jest gitte doene. Osalazar Holdings wil vind sumione vulkaan. Ang panta ay malinaw. Binaba ni Chidres ang tawag nangenginig ang kamay. Timinghan siya sa dagat pagkatapos ay kay Scarlett na naghihintay sa kanaya, may ngiti pa rin sa lobby, walang kamalay-malay. Tinapa opera. Ang pangharap ng isang babaeng nakpatiloy sa kanaya o ang ambisyon at responsibilidad na nakatang sa balikat niya. Ang peso o ang itak. Bimalik siya sa bahay ni na Scarlett King sa naiwan ang mga dokumento. Inipo siya sa lamesa. Nakita niya ang proposal para sa pagbiling lipa, isang halahang alam niyang kakarampot kumpara sa tinay na potensyal na halaga nito, lalo na kapag natiloy ang resort project. Isang halahang mapipilitang tanggapin ng isang pamalayang hipit. Kiniya niya ang kanayang mamahaling balpan. Tinitahan niya ang linayaking son kailangan niyang pimirma para apriban ang agresieve negotiasyonstrategheid ang estratehiyang gagamitin ang kainan makadomingo para makiya ang lipa. Nalala niya ang ligaw. Ang kape. Ang kwentaan sa ilalim gasira. Ang tiwala samhamata ni Scarlett nang ikwento nito ang pangharap para sa lipang ito. Ito ang negosyo sabing isang bahaging isip niya.
Trabaho lang. Pero paano si Starlet? Tanong Peso niya. Pinikit niya ang mga mata. Himingan ng malalim. At pagkatapos, sa isang mabilis at halos mechanical na halaf, nilakta niya ang dokumento. Ang bawat kerbang kanayang perma ay parang isang maliit na patalim na tumitusok sa kanayang dibdib. Ang tinta na dimikit sa popol ay hindi lang basta tinta, ito ang markang kanayang pakpili. Pera. Pusisang. Kampanaya. Pinili niya ang mundo niya. Pinili niyang talikiran ang init na naramdaman niya sa maliit na bahay na yaon. Pinili niyang saktan ang babaeng nakpakita sa kanayang kabitihan. Inilapak niya ang balpen. Nakaramdam siyang kakaibang bigat. Ang similang pagkakasala. Ang inang hakbang sa isang landas na alam niyang mahtidilot ng sakit, hindi lang sa iba, kundi pati na rin sa kanaya. Ang lakta niya sa popol na iyon ang naksalayo sa kanayang desisyon. Ang dining isang paparating na pagtataksel. Ilang araw ang limipas mila nang imalis si Cedric sa Isla Esperanza. Para kay Scarlett, bimalik na sa dati ang lahat, ang pagtatandang tinapa, ang pag-alaga kay Nanay Linda, ang pag-asikaso sa mga kapatid. Nginit may bahang nakbaho. Paminsan-minsan, sumasaki sa isip niya ang isasingit ina engineer Daf. Ang pag-isip nila sa ilalim khasira, ang lihав na nilito niya, ang kakaibang koneksyon na naksimilang mobile. May parte sa kanaya na imasa na sana ay tutua ang sinabi nitong dry na proyekt, na sana ay may mabiting may didilot ang pagbisita nito sa kanilang lugar. Isang imaha, habang naklalakat sa Starlet papentang palengke, nakasalubong niya sa Mang Ernie, isang kawani sa munisipyo na matahal ng kakilalang kanilang pamilya. Starlet, iha. Kamusta na batini Mang Ernie, nginit may kakaibang lingkot sa kanayang mata. Ayos lang po Mang Ernie. Kayo po sakot ni Starlet napansin ang pag-alangan sa mukhang matanda. Ayos lang naman sana, iha, kaya lang may hindi mahandang balita akong narinig tungkol sa lipa ninayo, mahinang sabi ni Mang Ernie, limapit po ng kanti na parang may ibibilong. Kiminot ang nue ni Scarlett. Ano po ayan Mang Ernie? Tungkol po sa aming lipa. Uwe iha. Narinig ko lang sa opisina makang naibenta na Raf. Sa isang malaking kampanaya mila sa Maynila. Sa Lazar Holdings daw ang pangalan. Para itong kidlat na timama kay Scarlett. Nanlamang ang buong katawan niya. Ano po? Naibenta. Paanong nanghariin? Wala naman kaming pinipirmahan. Wala naman kimakasap sa amin tungkol sa bentahan. Imilang sa Mang Ernie. Hindi ko rin alam ang buong detalye iha. Pero ayan ang isap-isapan. Makang minadali raw ang populis. Ang sabi para daw sa kakawang resort at pansyon sa kabilang isla. Sa Lazar Holdings. Ang pangalang yun. Biglang flashback sa isip ni Starlet ang kabilanghan mga empleyada sa cafeteria. Sa Sirkidres ayn, diba? Sa Lazar. Ang may-aring lahat ng siya. Hindi. Hindi mari. Ang lalaking inalakaan niya. Ang lalaking pinakatiwala niya kahit papano. Siya ang may-aring kampanang kimihang lipa nila ng walang pahintilot. Ang lalaking nakpanghap na engineer para lang pag-aralan ang lugar nila. Isang matinding halit ang imakayat sa kanayang sistema, kasabayang isang kirot na parang pumipika sa piso niya. Pakiramdam niya, niloko siya. Pinaklarian. Hinamit. Salamat po sa impormasyon, Mang Ernie, sabi ni Starlet, nang hanhinak ang buse sa pinahalong halit at pagkadismaya. Hindi na siya tumiloy sa palengke. Iniwi siya ahat kinyo ang konting ipon niya, nakpalam kay Nanay Linda na may asikasin lang sa Maynila at walang pag-alinlangang simakayang inang bangka polis ng isla. Kailangan niya magarap si Cedric Salazar. Kailangan niyang malaman ang totoo. Kailangan niyang ipamaka dito ang ginawa nitong panluloko. Pagdating sa Maynila, diretso si Starlet sa building sa Lazar Holdings.
Wala siang pakyalam keng anong etsirania pawisan gesot ang damet, bakas ang pahot at halit sa maka. Pimasok siya sa lobay pero hinarang siya ahat ni Kia Manoy. Starlet? Anong ginagawa mo dito nagtatak ang tanong Guardia? Kailangan kong mag-usap sa Salazar. Si Cedric Salazar marinihang sabi. Naki iha, wala siya ditun ngayon. Nasa labas may importante siyang event sabi ni Kia Manoy. Son ang event noan pagpipimilit ni Starlet. Nag-alanghan si Kia Manoy pero nakita niya ang determinasyon sa mata ni Starlet. Alam niyang hindi ito alles hanggat hindi niya nakikita ang gusto. Sa Grand Ballroom ng Aston Hotel Daf. May investment sig ng partay sila. Hindi na nag-aksayang oras si Starlet. Limabas siya ang building nagtanong kung paano makarating sa Aston Hotel. Simakay siyang yetnay pagkatapos ay naglakad. Bawat hakbang niya ay pinapatatak ng halit na nararamdaman. Pagdating niya sa Aston Hotel, isang maranghang lugar na ngayon lang niya napuntahan, halos hindi siya papasukin makabantay sa entrancing ballroom. Pero sa hindi malamang dahilan, siguro dahil sa desperasyon sa mukha niya o siguro dahil na sila pinayagan siyang similip sa loob. At doon sa gitna ng makatong nakapormal na kasyutan, may hawak na makachampak na glas, nagtatawanan at nakakasiyahan, nakita niya siya. Si Cedric Salazar. Nakatayo sa entablado katabi ang ilang mukhang importanteng tao kabilang na ang mga investor na nabanggit ng chairman sa telepono. Nakangiti si Cedric, taas no, tumatanghap ng palakpakan. Makang tahampay. Makang masaya. Kasama niya sa entablado ang ilan sa mga paminta noon sa isla, mga representatieve davang potential investors na nanghako sa mga residente na walang manghaharang sa pilitang pagbiling lipa na rerespetihan ang karapatan nila. Ngayon kasama sila ni Cedric nagbibinay. Mga sananghalang. Ang ngiti ni Cedric. Ang imaang tahampay niya. Ito ang simira sa natitirang pagtitimpi ni Scarlett. Hindi niya napigilan ang sarili. Pimasok siya sa loob ng ballroom, hindi alintana ang hanaktatakang tingin ng mga bisita. Naglakad siya diretso patungo sa entablado. Narinig niya ang mga bilanghan. Naramdaman niya ang mga matang nakatitok sa kanaya. Pero wala siyang pakialam. Ang tangang nakikita niya ay si Cedric. Napansin ni Cedric ang pagdating niya. Ang ngiti sa labi nito ay inti-inting nawala na palitan ng pagkakilat at kaba. Hindi niya inasahan na malalaman nito agad. Hindi niya inasahan na sisigot ito dito. Timahal sa Starlet sa harap ng entablado, ilang hakbang lang ang layo mila kay Cedric. Ang mata niya ay nakapoy sa halit nang hanggalit ang maliha. Ikaw nanghanghinag niyang sabi, ang buses ay basag pero malinaw sa gitna ng biglang katahimikan. Sanenhaling ko. Napatanga si Cedric. Ang kasama niya sa entablado ay nakakalihan. Ang bisita ay nakbibilanghan. Starlet wat are ay doen here, mahinang tanong ni Cedric, halata ang pagkaalarma. Anong ginagawa ko dito, timawa si Starlet nang mapait. Nandito ako para itanong sa iyo, Salazar Hano Camira mong binili ang pangharap ng pamilya ko. Hano Camira mong tinapakan ang pagkataon namin para lang sa proyekto mo. Namitla si Cedric. Hindi siya makasagot. Akala ko'y baka, himihit pang sabi ni Scarlett, ang haliha ay tilian ng bimaksak. Nakpanghap kang engineer. Nakkanwari kang nakmamalasakit. Pinakan kita sa bahay namin. Pinatilok. Pinakatiwalan kita. Tapos ito lang ang kakawan mo. Hindi na napigilan ni Starlet ang sarili. Sa harap ng lahat ng tao, sa gitna ng selebrasyong tahampay ni Cedric, imakayat siya ang isang baitang sa entablado at buong lakas na sinampal si Cedric Salazar. Pak! Tuminok ang lakas ng sampal sa buong ballroom. Natagilan ang lahat. Naramdaman ni Cedric ang hapdi. Sa kanayang pisngi pero mas mahapdi ang kirot sa kanayang dibdib nang makita niya ang sobrang sakit at halit sa mga mata ni Starlet.
Hendi aku tinapa na pwede mong bilin at litain sa gusto mong apoy, sigaf ni starlet, ang bawat salita ay pinungpait at hinanakit. Hende lang lipa ang kinia mo sa amin tidres. Kinia mo ang tiwala ko. Ang tiwalang pamilya ko. Pagkasabinuan, timalikot si starlet at timakbo palabas ng ballroom, himahulhol. Iniwania si Cedric na nakatayuruan, hawak ang namimilang pisngi, hindi makahalaf, habang nakatitok sa kanaya ang mhamatang lahat, mhamatang mapangesha, nachtatoka, nova. Ang kanayang tahampay ay biglang naging abu. Ang kanayang selebrasyon ay naging isang eksenang kayan at pagtataksel. Nakarating si Starlet sa pinakamalapit na bus terminal. Doon sa isang sulok, imipo siya sa sahig, niyakap ang kaniyang hatiut, at himahulhol ng himahulhol. Ang halit ay napalitan sobrang sakit. Hindi lang dahil sa nawalang lipa, kundi dahil sa pakiramdam na pinagtaksilan siyang tong naksimila na siyang pagkatiwalaan, tong nakpakita sa kaniyang panandalyang init at pag-asa. Ang sakit ng pagkabigo. Ang sakit ng pagkakintanga. Samantala, sa Aston Hotel na natiling tulala si Cedric. Limapit sa kanaya si Regina na kasama rin pala sa partay. Siri. Mainang sabi ni Regina pinuong pakalala. Hindi siya halidol na walan siyang lipa kandidol pinakatiwalan kaniya. Ang kasalita ni Regina ay timaho sa piso ni Cedric. Alam niyang totoo iyon. Ang nakita niyang sakit sa mata ni Starlet ay hindi lang halit ng isang nagrabawdo sa ari-arian kundi ang malalim na sikat ng isang tong pinagtaksilan ang tiwala. At alam niyang siya ang may hawak ng patalim na sumikat ito. Nailok siya sa isang malalim na krisis ng emosyon. Ang malamig at kalkiladong siya ay biglang nakaramdam matinding pagsisisi at sakit. Isang sakit na mas matindi pa kaysa sa sampol na natanghap niya. Bumalik si Starlet sa Isla Esperanza na wasak ang peso at pinuong halit. Hindi na siya ang dating masayan at palaban na Starlet na kilalang lahat. Naging tahimik siya, mailap at madalas tulala. Ang ngiti na dati niyang trademark ay napalitan ng blankong ekspresyon. Ang dating init sa kaniyang mata ay naging malamig na parang abu. Para siyang tinapang na sinuh na sa labas pa rin ang anayo, pero sa loob ilang na lang ang natira. Nachtaka ang makakapitbahay at kaibahan niya pero walang nanghas na magtanong. Mahang si Nanay Linda at ang kaniyang makakapatid ay ramdam ang bigat na dinadala niya. Ate, ukay ka lang ba madalas itanong ni Maya ang bunso niyang kapatid? Pipilitan ni Starlet ng himiti. Ukay lang ako bunso. Pakot lang sa hiro. Pero alam niyang hindi iyon ang totoo. Ang balita tungkol sa pagkakabiling kanilang lipa ay kimalat na rin sa isla. Maraming nova, mailan ding nanghasha. May mga nagsasabing kasalanan daw ni Starlet kung bakit sila nakipit kaya napilitang imakbenta kahit hindi naman talaga. Masakit pakinggan pero pinilit niyang iwag pansinin. Kailangan niyang mahing matatak para sa pamilya niya. Ngunit parang sinisibok talaga siyang tatana. Isang araw, imibisi yan ang isa pa niyang kapatid na imiyak mula sa eskwela. Pinalay daw ito ang kaklase. Tinagsunos anak ng pobreng tinirang ista na wala ng lipa. Nachtilam ang paningin ni Starlet. Gusto niyang sakirin ang kabatang yun pero pinakalan niya ang sarili. Niyakap niya na lang nang maihbit ang kapatid. Hindi pa natatapos ang pagsibok. Kinakabihan biglang inatake sa piso si Nanay Linda. Kailangan itong isahot sa ospital sa Ciudad, isang bahay na alam ni Starlet na manhan kailangan malaking pera, perang wala silang hayundol sa pagkakawalang lipa at sa pahinan benta niyang tinapadulot ng kanayang pananamlay. Desperada si Starlet. Nakpakasakali siyang manhitang som kakakilala pero kapos din ang mukha ito. Nangiina siyang napaupo sa labas ng emergency room, hindi alam kung saan kikihan pambayad sa paunang deposito pa lang. Sa Maynila, si Cedric ay parang bangkay na naklalakat. Ang insidente sa partay ay mabilis na kimalat sa Bisines Sirshla. Ang imahe niya bilang reckless pero epektibong Q ay nabayaran ng eskandalo.
Pinatawag siya geboord, pinagpaliwanag, binigyan warning. Pero higit pa sa takot na mawalan posisyon, ang bumabagabag sa kanya ay ang mukha ni Starlet, ang sakit, ang galit, ang liya. Ang kasalitang binitiwan nito, hindi lang lipa ang kiniya mo sa amin, Kidres. Kiniya mo ang tiwala ko. Habi-habi, hindi siya mapakali. Ang dating malamig at walang pakialam na siya ay dinadalawang konsensaya. Nagresearch siya tungkol sa pamilya Domingo. Nalaman niya ang tungkol sa sakit ni Nanay Linda ang dialysis nito. Nalaman niya kung gaano kahalaga ang lipay niyon para kay Scarlett. Isang araw nabalitaan niya mula kay Regina na may koneksyon pa rin sa ilang taga Isla Esperanza ang tungkol sa pagka-ospital ni Nanay Linda. Hindi na siya nagdalawang isip. Kiniya siya ang malaking halaga mula sa personal niyang account at nagpadalang isang pinagkakatiwalang tauhan, hindi sumilm para bayaran ang lahat ng gastusin sa ospital anonymously. Ayaw niyang malaman ni Starlet na galing sa kanya ang tulong. Alam niyang hindi ito tatanggapin ni Starlet at baka lalo lang itong mahalit. Ito ang pinakamalit na bagay na makakawa niya kahit alam niyang hindi nito mabibiro ang kasalanan niya. Nachtaka si Starlet nang sabihin bilang seksyon ng ospital na bayad na ang lahat ng gastusin nila pati na ang susunod pang check-up at gamot ni Nanay Linda. Tinanong niya kung sino ang nagbayad pero ang sabi lang ay isang anonymous donor daw. Kahit nakakalihan malaki ang pasasalamat niya. Nakanga siya nang maliwagdal ligtas na ang kanyang ina. Pagbalik nila sa Isla Esperanza habang nagpapagaling si Nanay Linda tila nagkaroon ng bagong determinasyon si Starlet. Ang sakit ay nandoon pa rin pero hindi na siya magpapatalo. Kailangan niyang bumangon. Para sa pamilya niya. Nalala niya ang sinabi niya kay Cedrus noon, kahit kiyo ka pa, sir, hindi mo pa rin matatalo ang tinapang may peso. Napanghiti siya ng mapait. Tinapang may peso. Iyon ang kakawin niya. Sa kabilang makabiling-bilinghan at pangayasha, nagpasaya siyang bihain mili ang kaniyang maliit na negosyo. Nginit sa pagkakataong ito, hindi lang siya maklalako sa palengke. Kakamitin niya ang natitinan niya sa paggamit ng cellphone at social media. Nagpost siya sa Facebook paging Isla Esperanza, nagalok ng kaniyang special tinapang may piso at manhang, original at gawa sa pagmamahal. Nagalok siyang delivery sa fiets sa kalapit na barangay at kahit sa siyudad, gamit ang 5 motorsiklo ang kanilang kapitbahay na pinairam sa kanaya. Hindi naging madali ang simila. May mga nangasar. May mga nagsabing nakambisan siya. May mga nagtidakang may bibili pa sa kanaya. Pero hindi siya nagpatinag. Bawat order na natatanggap niya, gaano man kalit, ay pinagbibiti niya. Bawat positibong feedback ay nagbibigay sa kanayang lakas. Inti-inti kimalat ang balita tungkol sa tinapang may piso ni Starlet. Hindi lang daw masarap, kundi daw sa kwento sa likod nito, ang kwentong isang babaeng bimabangon mula sa pagkakadapa na ginagamit ang sariling sikap para itahiyot ang pamilya. Sa Maynila, nasubaybayan ni Cedrus ang posts ni Starlet sa social media, salamat kay Regina na paminsan-minsan ay nagpapadala sa kanayang link. Nakita niya ang halitratong tinapa, ang positibong komentong customer, ang halitrato ni Starlet na nagde-deliver gamit ang motorsiklo, pagod pero may determinasyon sa mukha. Hindi niya maiwasang himanga. Kahit nasaktan niya ito ng lebos, hindi ito sumiko. Mas lalo pa itong naging matatag. Nakaramdam siya ng pahanga, kasabayang mas malalim na pagsisisi. Isang hobby habang makisang nakupo si Starlet sa dalampasigan sa tapat ng kanilang bahay na nakatayo pa rin dahil hindi pa naman sila formal na napapalis. Nagkaroon ng delay sa proyekto dahil sa makalakal na isapin na isinampang ibang residente limapit sa kanaya si Maya. Ate, may nang tawag nito. O Benso, bakit gising ka pa? Tanong ni Starlet. Inipo si Maya sa tabi niya. Ate, nakita ko kanina ang lalaking engineer daw dati. Ang matangkat na masingit. Natagalan si Starlet. Si Cedrus. Tumango si Maya.
Opo. Nakatayo lang siya doon sa may malaking penung niyok kanina. Nakatingin dito sa bahay natin. Tapos imalis din. Hindi alam ni Charlotte ang mararamdaman. Halit. Ines. Bakit parang may konting kirot ng pag-asa? Ate, tanong ilit ni Maya, hindi mo ba siya mahal? Napatingin si Charlotte sa kapatid pagkatapos ay sa madilim na dagat. Himinga siya ng malalim. Ang tiwala bensu mahina niyang sabi kapag nabasag kahit buo pa ang peso di rohbaran. Hindi niya alam kung mahal niya si Chedres. Ang alam niya lang ang sagat na iniwan nito ay malalim. At hindi niya alam kung kaya pa ba niyang magtiwala ilit. Pero sa kabilang lahat, habang pinagmamasdan niya ang alon na himahampas sa dalampasigan, may isang maliit na bahagi sa piso niyang imasa. Imasa na sana ang itinapang ilang ina nararamdaman niya ay pwede pang mohing isang itinapang may piso mili. Hindi lang para sa negosyo niya, kundi para sa sarili niya. Ang kasaminut na linggo ay naging impyerno para kay Cedric Salazar. Hindi lang dahil sa bimagsak niyang reputasyon o sa namiming presire mula sa board of directors, kundi dahil sa bigatang konsensang hindi na niya kayang balewalain. Ang imahe ni Starlet na imiyak sa harap niya, ang kasalitang tumataho sa piso, lahat iyon ay bumabalik sa kanaya hobby-hobby. Ang perma niya sa dokumentong iyon ang nagsimilang lahat, at ngayon kailangan niyang itama ang kanayang pagkakamali, kahit ano pa ang mohang kapalit. Sa tulong ilang mapagkakatiwalang tao sa loob ng kampanaya, kabilang na si Regina na palihim na nagbigayng ilang impormasyon, nagsimula siyang mag-imbestigasyon. Naging prosesong land-akquisition sa Isla Esperanza. Hindi nagtagal, natiklasan niya ang habal. Hindi lang basta pagbili sa mirang halaga ang nangyari, may mga dokumentong pinirata, may mga lakay na nahanap sa ilang lokal na opisyal para mapadali ang proseso. At may mga ilat na minanipila para palabasing mas mababa ang market value lipa kaysa sa totoo. Ang lahat ay itinaho sa kanayang ilang miyembrong management tiyam na sabik na makiya ang kanilang komisyon at buenos mila sa proyekto. Hawak na niya ang ebidensya, makakopayang email, bank transaction records, testimonya mila sa ilang empleyadong na konsensaran. May sapat na siyang bala para limaban. Ngunit ang laban na ito ay hindi lang laban sa makatiwalang opisyal, laban ito sa mismong sistemang Salazar Holdings na matagal niyang pinaminyan at pinrotektahan. Laban ito sa sarili niyang nakaraan. Dimatang ang arawang emergensy shareholders meeting. Ang agenda, ang update sa Isla Esperanza project at ang iskandalong kinasangkitan ng siya. Alam ni Cedric na ito na ang pagkakataon niya. Ito na ang arawang kanayang pakikom at pagpapalaya. Pimasok si Cedric sa boardroom, hindi na ang dating malamang at kalkiladong siya. May determinasyon sa kanayang mata, ngunit mayroon ding bakas ng pakot at pagsisisi. Hinarap niya ang miyembrong board at ang ilang mayor shareholders, makatong dati niyang kasangha, non ngayon ay may paktidida at halit sa kanilang maka. Salazar ve etbeet afel explanation regarding de incident at de Aston Hotel Antiquirin status of de Esperanza land acquisition, Simila Nim Hernandez, ang chairman board, ang buses ay matigas at walang emosayon. Timayo si Cedric, hindi para magpaliwanag o himinging tawad para sa sarili. Timayo siya para ilantat ang katotohanan. Chairman, members of the board, estimated shareholders, Simila ni Cedric, ang buses ay kalmado pero may bigat. De incident at de Aston Hotel was regrettable, adheriert consequence of unethical and potentially illegal actions surrounding the acquisition of land in Isla Esperanza, actions perpetrated within this vrij organisation. Nagilat ang lahat. Nagkaroon beling sa loob ng kwarto. Wat are u talking about, Cedric tanong isa sa mga board member. De acquisition was kian albeit agressieve. Standaard procedure. No, het was een standaard procedure maar ing sabi ni Cedric. Inilapag niya sa lamesa ang isang makapal na folder.
I have jere evidense, proof of brebery, falsification of documents, and deliberate indervaliation orchestrated by certain members of our management by passing protocols, alvorte sake of profit margins and personal gain. Isaisa nihang epinakita ang hakopayang ebidensya. Ang katahimikan sa kwarto ay nabasag ng pachtitol at pachtataka. Ang upisail na sangkot ay namitla. Tes is outrageous se gaven isa samga accusado. Tes is slander Salazar. Te evidence speaks for itself sagot Nisidres. And it solves a clear pattern of corruption that vestimizate the residents of Isla Esperanza, particularly the domingo familie, wo se land was essentiële stolen trouge de tijd aan presiere. Timingen siya nang diretso sa chairman. Tes project, built on the suffering and injustice inflicted upon those people, is not so meteen Salazar Holdings hulp beproud of. Het goes against the verrijkore values verclaim to epelt. Are uitsaaiing besult abandon te project, gedruk, hinde makapani walang tanong nimmer Hernandez. After all the investments. Bechoose of one disgrindlet woman. I am saying Denise druk, that we need to rectify our mistakes. We need to return to land that was injustly taken, compensate the families affected, and hold to us responsible accountable. We need to choose integrity over profit. That's madness sobbing Chairman. That wilt men millions, possibly billions, in losses. Our shareholders will not stand for it. Salazar Holdings will not stand for it. Then perhaps sabinitjedret, himinga nang malalem, I am no longer fit to lead a company that prioritizes profit over people. Nagilat ang laat sa kanayang sinabi. Effectieve immediatelei, pachpapatiloy ni sidret, ang boses ay matatag nan gayon, penung kumbiksaun, I am tendering my resignation as CEO of Salazar Holdings. Katay nikan. Ang kamiembro ng board ay hende makapaniwala. Ang siya nakpalago sa kumpanaya, ang Golden Boy nila, ay timatale kot sa laten ito. Furthermore, dagdag ni sidret, I wil beësing my personal funds to establish a small investment foundation aimed at supporting sustainable livelihood projects for the fishing communities in Isla Esperanza and nearby areas. It's a small step, but it's a start towards making amends. Pachka sabinoen en ilapach ni sidres ang kanayang resignation letter sa lamesa, tumalikot at nachlakat palabas ng boordroom. Iniwania ang geloo, ang gelid, ang hinde makapaniwalang gamaka. Sa pachlabas niya sa gesaling matag al niyang itinering. Nakaharian nakaramnam siyang kakaibanghan, ang gaan pachawang tama, kahit masakit. Ang gaan pachpapalaya sa sarili mila sa pachkakasala. Sa Isla Esperanza hobby. Nakaupo si Starlet sa harap ng kanilang malait at limang katabi si Nanay Linda na nakpapahinga. Nakaapinan silang sinanghak at ang natirang tinapa mila samha order kanina. Nakabikas ang sa isang news-program. Biglang limabas sa balita ang mekani Chidrek Salazar. Ang yatline, siyong Salazar Holdings, nagresig matapos ilantat ang imanuay korupsyon sa landdeel, magtatayong ponto para samha mangangkista. Napatigil sa paksibu si Scarlett. Nanlaki ang hamataniya. Pinakang kaniyang mabiti ang ilat. Ang pachlantat ni Sidrek samha katiwalian. Ang pachtatanghol niya samha residenteng Isla Esperanza. Ang kaniyang pachbibitev sa pwesto. Ang plano niyang tumulong samha katilat nila. Hindi siya makapagsalita. Hindi siya makahalaf. Naramdaman niyang nakinit ang salok ng kaniyang hamata. Senot-senot na tumilo ang haliha sa kaniyang pisngi. Anak nach alalang tanong ni Nanay Linda nakita ang pahiyak niya. Anong nangyari? Bakit ka imayak? Iniling lang si Scarlett, hindi may paliwanag ang nararamdaman. Ang haliha ay patiloy sa pakpaksak. Mahalihang hindi niya maintindihan kung saan nang kakalang. Nayak ba siya dal sa halit pa rin sa makakasinang halangan at sakit na idinilot ni Sidres noon. Nayak siya dal sa hanawa nitong pagsasakripisayon ngayon. Dal sa tapang nitong itama ang pagkakamali, kahit ang kapalit ay ang sarili nitong mundo.
Daal sa pakasang bokan ga may pesupor en pala ang lalaking minsan yang tinawag na susingat. Nayak siya, hindi niya alam kung daal sa khalit o daal sa pakibig na hindi niya inasahang inti na namang nabibihay sa peso niyang minsan nang nakang abu. Makalipas ang ilang linggo matapos ang balita tungkol sa pagre-resig ni Cedres, inti-inting bumabalik ang sigla sa Isla Esperanza. Bagamat hindi pa formal na naibabalik ang katitilong lipa dahil sa komplikadong legal na proseso na sinimilan bagong pamilya ng Salazar Holdings bilang paktipat sa pangako ni Cedres at dahil na rin sa presire mula sa publiko, mayroon ng katiyakan at pag-asa. Nagsimula na ring maramdaman ang tulong mula sa maliit na fondasyon na itinayo ni Cedres, makabagong lambat para sa ilang mangingisda, tulong pinansal para sa pag-aral ng ilang kabataan. Ngunit para kay Scarlett, ang pinakamalaking pagbabago ay hindi ang material na bagay, kundi ang inti-inting paghilom sugat sa kanyang peso. Hindi na halit ang nanghihibabaf, kundi isang komplikadong pinahalong pagtataka, respeto, at isang damdaming pilit niyang itinatanggi pero hindi may taho, ang pagmamahal na miling imispong. Blanco pa rin minsan ang kanyang hanghiti, pero hindi na dahil sa pait, kundi dahil sa malalim na pag-isip. Madalas niyang tanungin ang sarili, mapapatawad niya ba si Cedres? May piwang pa ba para sa kanila? Isang hapon, habang abala siya sa pag-ayos ng habahong order ng tinapang may peso, na mas lalo pang dumami matapos kimalat ang kwento niya at ang nahing popol ni Cedric sa pahlalantat ng katotohanan, limapit sa kanya si Nanay Linda. Anak, mahina ang sabi ni Nanay Linda, malapit na ang piyesta ng ating patron. Malit na salo-salo lang naman dito sa atin pero naisip ko bakit hindi mo ayan si Cedric. Natagelan si Scarlett. Si Cedric po, nay. Bakit naman po? Nakita mo naman ang ginawa niya, anak. Nagkamali siya, malaki. Pero ginawa niya ang tama sa hili kahit alam niyang mahirapan siya, paliwanag ni Nanay Linda. Siguro pagkakataon na rin ito para makasap kayo ng maayos. Para mailabas mo ang nasa loob mo. Para makapatawad. Naisip si Scarlett. Tama si Nanay Linda. Marami pa siyang gustong sabihin kay Cedric, makatanong na hindi pa nasasagot, makadamdaming kailangan niyang harapin. At maral kailangan din niyang makapasalamat. Sa tulong ni Regina na paminsan-minsan ay tumatawag pa rin para kimustahan sila, nakiya ni Scarlett ang numero ni Cedric. Ilang araw din siyang nakalinlangan bago niya itutilihang na date. Cedric, may maliit na fiesta dito sa Isla Esperanza sa Sabado. Kung hindi ka abala, baka gusto mong pumunta. Scarlett, ilang minuto lang, nagreply ito. Pipinta ako. Salamat sa imbitasyon, Scarlett. Dimating ang Sabado. Simple lang ang paghahanda para sa piyesta sa kanilang komunidad. May konting palaro para sa mga bata, tigtahan karaoke sa ilang bahay at kanaya-kanayang handa ang bawat pamilya. Sa bahay ni Scarlett, naglito siya ang ilang pitoa, kabilang na ang isang espesyal na fashion ng kanayang tinapa. Hindi lang basta tinapa. Nilakhan niya itong konting sila para sa anghang, makapampalasa na nakapapasarap dito, at isang sikretong sangkap, konting asukal na pila para sa banayad na tamis sa dilo. Hapon na nang dimating si Cedric. Sakay siyang isang ordinaryong pampuat, hindi na private chopper. Ang suit niya ay simpleng polo. Sertat mong hindi na ang mamahaling business atira. Wala na ang dating overall ang arroganting siyo. Napalitan itong isang lalaking tila nahanap ng kanayang lugar, may bahit niya at pag-alinlangan sa mga mata. Sinalubong siya ni Scarlett sa dalampasihan. Walang ayakap, walang ngiti. Isang tangal lang pakilala. Salamat sa pagpunta, sabi ni Scarlett, ang boses ay kalmado. Salamat sa pag-imbita, sagot ni Cedric, medayo na iya. Naglakad sila papunta sa bahay ni Scarlett. Tahimik. Ang maririnig lang ay ang hampas ng alon at ang malayong tinuhong video ka. Sa bahay, sinalubong sila ni Nanay Linda at ng mga kapatid ni Scarlett ng may ngiti. Formal pero mahalang ang pagpati nila kay Cedric.
Pinaupo nila itu sa kanilang maliit na sala. Panahon ng hapinan. Inilatag ni Starlet ang hapakkan sa lamesa. Adobong manok ginatang gelei sinanghag at ang nasa gitna ang espesyal na tinapang nilito niya. Kaya na tayo awa ni Starlet. Imipo si Cedric sa tapat niya. Kimia siyang kanin adobo at gelei. At pagkatapos kimia siyang isang pirasong espesyal na tinapa. Tiningnan niya itu. Namoy niya ang kakaibang aroma may anghang pero may tamis. Sumibo siya. Naramdaman niya agad ang anghang sili, kasinot ang alat at linamnam tinapa, at sa hili, ang isang banayad na tamis na naiwan sa kanayang dila. Napatingin siya kay Scarlett na tahimik din kimakain pero pasalap-salap sa kanaya. Masarap tanong ni Starlet, hindi napigilang itanong. Timango si Cedric. Kakaiba. May anghang pero masarap. Ngimiti si Starlet ng bahaya. Isang maliit, halos hindi mapansing ngiti. Tulak mo, mahina niyang sabi, halos pabilong pero sapat para marinig ni Cedric. May anghang pero gusto ko pa rin. Napatigil si Cedric sa paksibu. Nachtama ang kanilang mga mata. Sa mga mata ni Starlet, wala na ang halit na nakita niya sa ballroom. Mayroon parang bakas ng sakit, pero napapalitan na itong pag-inawa ng pagtanghap. At sa ilalim lahat niyaon, nakita niya ang kislap ng damdamang pilit niyang vinaksa pero hindi naman pala talaga nawala. Hindi sila nagsalita. Walang himinging tawad. Walang nagbigayng mahabang paliwanag. Ang kailangan lang ay ang sandaling iyon, ang pag-ipo nila sa isang lamesa, ang pagpabahing pagkain, ang tahimik na pag-isap ng kanilang mga mata. Ang kakinawa ni Cedric, ang pagpabaho niya, iyon ang nagsilbing pinakamalaking pakinggan niya ang tawad. At ang pag-imbita sa kanaya ni Scarlett, ang paglilito para sa kanaya, iyon ang nagsilbing similang kanayang pagpapatawad. Sa labas nagpapatuloy ang inhaing piyesta. Pero sa loob ng maliit na bahay na iyon sa pagitan ng dalawang taong nakasakitan pero pinagbigkas ng isang di inaasahang pag-ibig, may isang tahimik na kapayapaan ang namayani. Natapos silang kimain ng halos walang imikan pero ang bawat sandaling katahimikan ay pinuong kalihan. Nakagasang pinghan si Starlet, tinilanghan siya ni Cedric sa pagpipinas. Simple lang ang makakilos pero may bahong antas ng kumpiyansa at pagiging komportable sa pagitan nila. Pagkatapos, naupo sila sa labas ng bahay sa ilalim ng kalangitan na pinuong bitain, pinapanood ang makapailaw na paminsan-minsan ay sumasabog mula sa kabayanan. Salamat ilit, Starlet, basah ni Cedric sa katahimikan. Sa pagkain sa lahat. Timinghan si Starlet sa kanaya. Sa liwanag na nakmimilaw sa loob ng bahay, nakita niya ang sensoridad sa mga mata nito. Ang lalaking dati niyang kinainisan at minahal ng palihim, ang lalaking naktilot sa kanayang sobrang sakit, at ang lalaking ngayon ay nasa harap niya, nakbaho at nagsisikap pimawi. Hindi siya sumagot. Ngimiti lang siya ilit, mas malawak ng ngayon. Isang ngiting imabot na sa kanayang mga mata. Isang ngiting nagsasabing, sumila pa lang ito, pero handa na akong sumibok mili. At sa ngiting yun, naramdaman ni Cedric ang pag-asa. Ang pag-asang ang itinapang may peso, ay hindi lang panghalan negosyo ni Starlet, kinasimbolo na rin kanilang kwento, manhang sa simila, pinuong pagsibok, pero may potensyal para sa isang matamis na katapisan. Ang dating malamig at abalang mundo ni Cedric Salazar sa Maynila ay napalitan ng init at payak na pamimihay sa Isla Esperanza. Hindi na siya ang siyo na laging nakasite at may hawak na cellphone para sa mga business-chal. Ngayon, madalas siyang makikitang nakasimpleng dessert at sorts, tumutulong kay Scarlett sa paghahanda at pagdedeliver ng tinapang may peso. Minsan siya ang tahabiat ng mabibigat na bataya. Minsan siya ang tahalistang maka-order online gamit ang 5 pero mapagkakatiwalang laptop na dala niya. Minsan siya ang nagmamaniwang pinakawang sidika sa motorsiklo para sa mas maraming delivery. Hindi naging madali ang transisyon. Maraming katakaisla ang ina ay naktidida pa rin sa kanaya.
Maim ga belinghan, mgama paniring tinghan. Perusa bawat araw na limilipas, sa bawat tulong na ibinibigay niya hende lang kay Scarlett Kindepati na rin sa ibang proyektong kanayang foundation para sa komunidad enti sihang natatanghap. Nakikita nila ang pagbabago, ang sensibilidad sa kanayang mga kilos. Hindi na siya si Imshalazar ang dating siya. Para sa marami, siya na si Kia Cedres ang kasama ni Scarlett. Para kay Cedres, ang bihay na ito ay isang partiklas mili sa sarili. Ang bawat patak ng pawis habang nakbibiyatin tinapa, ang bawat ngiting pasasalamat mila sa mga natutulungan foundation niya, ang bawat simpleng sandali kasama si Scarlett. Lahat iyan ay nakbibigay sa kanayang kasiyahan at kapayapaan na hindi kailanman naibigay kanayang ayman at pusisaw nuan. Natutinan niyang ang tinay no halaga ay wala sa laking numero sa bank account kundi sa lalim koneksyon sa mga tao at sa pahawang may kabilihan. Isang hapon, habang nakpapahinga sila sa dalampasihan matapos ang mahapong delivery, tahimik silang nakaupo sa bihangin, pinapanood ang paglibong araw. Hindi ka ba nagsisisi, biglang tanong ni Scarlett, nakatingin sa malayong abot tanaw. Na iniwan mo ang bihay mo sa Maynila. Eng pagkakangkiw. Timanghan si Cedric kay Scarlett. Inawa kanya ang kamay nito, isang bahay na natural na lang sa kanilang hayon. May mga bahay akong namimiss paminsan-minsan amin niya. Pero pagsisisi. Wala. Mas masaya ako dito, Scarlett. Mas tutua. Gimiti si Scarlett pinisol ang kamay ni Cedres. Alam mo, sabi niya, tumingin ng diretso sa mga mata nito, hindi mo kailangang mahang siya para mahalin kita. Iminto siya saglit, hinaan ang mga salitang iyon na limapat sa hangin. Kailangan mo lang mahang tutua. Sa mga salitang iyon, naramdaman ni Cedres ang kumpletong pagtanghap, ang pagpapatawad, at ang pagmamahal na walang kondisyon. Ang pagmamahal na hindi nakabase sa kung ano ang kaya niyang ibigay na material na bagay kundi sa kung sino siya bilang tao. Niyakap niya si Scarlett ng mahigpit. Sa akap na iyon, naramdaman nila pareho ang seguridad at ang panghakong isang kinabikasang daan-daan nilang binibiyo. Hindi sila nakmamadali. Walang formal na isapan tungkol sa kasal-usapang matakalang plano. Ang malaga ay ang ngayon, ang pagiging magkasama, ang pagtutulungan, ang paghilom kasikat, at ang pagpapalago hindi lang negosyong tinapa, kundi pati na rin kanilang pagmamalan. Kinakabihan, hayan dati magkasama silang nakasikasong tinapa para sa mga order kinabikasan. Sa malit nilang pahon sa likod bahay, ang apoy mila sa kaway at ilang ay nakbibigay liwanag sa kanilang mga maka. Ang isok ay malamiyak, hindi na amoying pulasang siyedad, kundi amoying pagsisikap at pag-asa. Inayos ni Cedres ang mga esta sa loob ng pahon habang si Scarlett naman ay nakahandang mga daon ng sahing na pambalot. Napatingin si Scarlett kay Cedres na medayo na papanghividal sa init at isok. May mga ilang na dimikit sa braso at konti sa pisngi nito. Napanghiti si Scarlett. Way, tikso niya. Amoy ilang ka na rin ngayon. Napatingin si Cedric sa sarili tapos kay Scarlett at natawa siya. Isang tawang malaya at masaya. Makanha, sabi niya. Hinawakan niya ang kamay ni Scarlett, hinila ito palapit sa kanaya sa kabilang init mila sa pahon. Tinitahan niya ito sa mata, ang mata na dati ay pinong halit, ngayon ay pino ng pagmamahal at saya. Basta kasama kita, seryoso niyang sabi, ang buses ay pinuong damdaman, kahit amoy isok, kahit amoy ilang po masarap ang bihay. Sa ilalim mapipilang bahan pahon, sa gitna ng amoying isok at tinapa, nakakitiyan sila. Hindi na mahalaga kung sino sila noon, ang baba sa lipa at ang lalaki sa langit. Ang malaga ay kung sino sila ngayon, dalawang taong pinaktakbong isang aksidente, pinahiwalaing kasinanghalangan, nginit milang pinakbaklot ng pagpapatawad, pagbabago, at isang pag-ibig na kasing init at kasing tinayang apoy sa kanilang harapan. Ang kanilang kwento, tulad ng tinapang may peso, ay patuloy na nililito, may anghang, may alat, may tamis, at higit sa lahat, pinuong pesong natitong mahma umili sa gitna ng ilang.